Welcome to Donmar TV News Channel. Siguro dapat mag-isip-isip naman kayo mga taga Comelec. Ah, sana Mr. Comelec, medyo mahina-hinay lang o oh. huwag naman tayo masyadong overacting. Kasunod ng Operation Baklas ng Commission on Elections o COMELEC, nanindigan ang kampo ni Vice President Lenny Robredo na labag sa saligang batas ang ginawang pagpasok sa mga private property at pagbaklas sa campaign materials ng walang pahintulot. Ibinahagi ng election lawyer na si Attorney Romulo Makalintal sa mga miyembro ng media ang ilang video kung saan makikita ang pinagbabaklas ng ilang tauhan ng COMELEC at mga polis ang mga campaign posters sa headquarter ng Lenny Kiko Volunteers. Ayon kay Makalintal, malinaw daw na pag-abuso sa kapangyarihan at diskresyon ng ginawa ng Comelec dahil hindi dumaan sa due process ang naging pagtanggal ng poster sa mga pribadong gusali. Kita mo, walang notice, walang hearing, basta lamang pinasok ang bahay. Under the revised penal code, trespass to dwelling. Kinuha yung property, as a rules of court, you cannot seize property without a warrant. Dagdag nito ang pagtatanggal din ng campaign materials ng mga pribadong individual o hindi naman kandidato sa kanilang private property ay paglabag anya sa freedom of expression. Giit ng kampo ni Robredo, hindi lamang ito para sa mga taga-suporta ni VP Robredo, kundi para na rin sa ibang kandidato. Ayon sa tagapagsalita ni Robredo na si Attorney Barry Gutierrez, malalim din ang pangamba ng Vice Presidente sa Naturang Polisiya. Panawagan ng kampo ni Robredo sa Comelec, pag-aralan muli ang patakaran. At kung kinakailangan, uh, pinag-aaralan sa kasalukuyan kung uh, posibleng mag-file ng, uh, ng, ng, ng karapat-dapat na kaso para maging mas klaro yung uh, rule dito sa, dito sa isyong ito. Tindigan nyo yung inyong karapatan, hingin yung uh, pagkakaroon ng uh, due notice and hearing, hindi yung biglaan na lang na pagbaklas. Pero obviously, kung talagang ipipilit, eh, wag, wag lumaban, wala ka namang uh, magagawa, pero i-document. Maari na rin anyang magsampan ng kaso ang mga pribadong individual na una nang natanggalan ng campaign materials sa kanilang private property. Ayon sa senatorial bet ng Roberto Ticket na si Attorney Chel Jokno, maaring magsampan ng mga kasong administratibo, kriminal o sibil para magbayad ng danyos laban sa mga polis o miyembro ng COMELEC at iba pang opisyal na kasama o nagutos sa pagbabaklas. I just hope na sana marinig naman ito ng Commission on Elections. Hindi na tayo dapat pa sa korte. Ang running mate ni VP Robredo na si Senator Francis Kiko Pangilinan iginiit na sagrado ang private property sa Saligang Batas at pera rin anyan na mga pribadong individual ang ipinanggasto sa mga campaign material panawagan ng senador sa COMELEC respetuhin ang mga pribadong pagmamayari ng kanilang mga volunteer kung hindi mapipilitan anya silang magsampan ng kasong trespassing at destruction of private property. Samantala, pumirma naman ang isang covenant si Robredo para masigurong mapoprotektahan ang mga karapatan ng sektor ng persons with disability o PWD sa bansa. Kabilang sa isusulong ni Robredo, sakaling mahalal na Pangulo ang pagbubuo ng database ng mga PWD upang maisaayos ang paghahatid sa kanila ng kanilang serbisyo. Sisiguruduhin natin nakasama kayo, hindi lang sa mga konsultasyon. Kasama kayong makikilahok sa pagbuo ng mga pulisiya at mga programang isusulong natin. Inaasahang sunod ng mga ngampanya ang Lenny Kiko Tandem sa Mindanao sa susunod na linggo. Uh, eh, kampo ng mga mayayabang ang pinanggalingan niyan. Eh, alam mo, from day one, sinabi ko na mayayabang niyang kampong yan. Hanggang ngayon, pinangangatawa na nila. Ayon ng mga tao. Saka naman nakakitang nag uh, lahat ng kandidato ito ang uh, may magsilang ito lahat ng kandidato nag apply mm -hmm. ng trabaho ang employer ay mamamayan Pilipino yung 67 milyon na mga butante yan ang employer yan ang tatanggap susuri do sa mga application ng mga nag apply na mga kandidato from national to local sila ho ang taong bayan ho ang magde-decide sa inyong application kung karapat-dapat kayo sa posisyon ay nagyabang ka Mm -hmm. Pinagyayabangan mo ang mga butante, employer, ah, iniinsulto mo. Paano tatanggapin yung application mo? Mm -hmm. ah, napakasimple ho. Ah, sa halip na ah, lumapit sa employer pero iinsultuhin nyo, ano ha, ang yayabang nyo, paano tatanggapin yung application nyo na kayo maging pangulo? Kaya wala. Ay, kung hindi nyo nakikita na napakaramit, milyon-milyon ang nanonood, bakit kahapon lang ba kayo pinanganak? Mm. Di ba kayo marunong tumingin, gumamit ng social media? Mm. O talagang mayabang lang talaga kayo? Ay kung tanong ng inyong karakter at yun naman talaga ang ay inyong pagkatao, abay ang 67 million Pilipino na ang bahala sa inyo. Mm -hmm. ha? Kung anong gagawin sa inyo sa Mayo, Ano, mm Hindi -hmm. e, ba, partner? Eh, sana naman, partner Mike, eh, magbago na yung ating uh, ilan sa mga individual uh, talagang sahalip na talagang sa halip na masaya, mm. maging masaya mm. dito sa kinalabasan ng ating SMNA presidential debate, eh, mm. naging uh, bitter. Ah, ganun, mm. <laughs> mapait mm. ang partner Mike. Oo, <laughs> oh, yung mga, yung grupong yon hindi na magbabago yun kasi yung produkto at saka yung nagbibenta ng produkto, mayabang eh. ah, yun, yun yeah lang. Mm. Lahat mayabang. Yung, yung, mo, yung mm. produkto at yung nagbibenta ng produkto, Ah, puro mayabang yun, kaya nang iinsulto. Hindi na sila magbabago. Oh. Pero ito ang ating sinasabi. Ayaw natin ng mga aplikante, nag nagaaapi ng trabaho ng mayabang. Hmm. Ayaw natin ng gobyernong nang iinsulto. Ayaw natin ng gobyernong puro kayabangan ang nasa katawan. Hmm. Ang gusto natin, matino, nahaharapin ang problema ng ating bansa, bibigyan ng solusyon pagkakaisa ang kailangan. Hindi payabangan, hindi pang iinsulto. Mm -hmm. Nag-a-apply pa lang ng iinsulto na dilalo na pag na yan. Mm -hmm. Eh, e, e, kung mm. ganito, partner may kung uh, na bin itong uh, mga imbitasyon, kung baga para sa kanila, uh, small mm -hmm. network, kung baga sa kanila, <laughs> e, ginaganyan, ini-small pala nila, lalo na kapag siguro ay nakaupo uh, na ito sa pwesto, partner Mike, eh, yeah. ganito ang mangyayari. At saka yung sinasabi ko nga, alam nyo salahat uh, sa lahat ng mga nanonood dito at sa buong mundo, wala na pong maliit ngayon mm. dahil sa social media. Walang maliit na istasyon, walang maliit na network sa panahong ito. Mm. Lahat ay malalaki kasi nga ang social media ay napakatindi sa buong mundo. Yes. Kaya yung nagsasabi ng ganoon, kakulangan niya ng kaalaman. Kayabangan lang nagdad. Alam mo yung taong mayabang, mm. ampo ng mga mayabang, wala yung nakikita na na social media at walang ang positibo 'yan. Mm -hmm. Nangingibabaw 'yung kayabangan nila. Mm -hmm. Eh wala tayong magagawa. Inuulit ko, hindi nating kailangan ng mayabang, ng iinsulto na aplikante at pangulo at gobyerno. Hindi nating kailangan 'yan. Mm -hmm. Maraming problema ang bansa. Kailangan unity, pagkakaisa, hindi payabangan, hindi pang-iinsulto sa mga taong bayan, partner. Kaya ganyan dapat na malaga na makita ito ng taong bayan, partner Mike, na mm, yung mm, pagkakaiba-iba mm. ng bawat kandidato. Itong isang kandidato, yes, si kandidato, ay eh, eh, apakayabang mm. na pala nito. Eh hindi pa nakaupo, mm. hindi na sasagutin ang imbitasyon, in na. Si kandidato, mm. ano naman, gagawa na naman ang issue. Ito, si kandidato mm. B, gagawa ng uh, issue, partner Mike, kaya hindi correct, na. Correct. Kung ayaw dumalo, eh, magsabi lang lang, ayaw, wag nang dagdaga, mm. may karga pa part ng mic eh. Oo, ganun. So, at saka, mm -hmm. ang, ang insulto nila partner, baka akala nila, sinasabi natin, hindi lang, hindi ho SMNI ang yes. inis, hindi lang ang SMNI mm -hmm. management, hindi lang ho kami ang inisulto nila. Ang inisulto nila at mga nila, ay ang mga Pilipinong butante mm -hmm. dahil ang nanonood sa SMNI mga butanteng pilipino dito at sa abroad mm -hmm. milyon-milyon 'yan. Sabi ko nga eh, kahapon, eh 6 to 7 milyon yung member ni Pastor. Mm -hmm. Eh maraming mga hindi member nanonood sa SMNI. Mm -hmm. So lahat 'yun, kung 20 million o 50 million nanonood, lahat 'yan ininsulto ng mayabang na kampo. Mm -hmm. So hindi SMNI lang. Mm. Kung ano man ang tingin nyo sa SMNI, doon kayo nakakamali. Yung mga followers ng SMNI, yun ang inyong binabastos. Mm. Yun ang magde-decide sa araw ng eleksyon mm. sa Mayo ano Noeve. Good luck sa mayayabang. Mm. Bahala kayo sa buhay nyo. Meron pa, partner Mike, nalinaw ng ating honorary chairman kahapon yes. sa inyong powerline. Napanood ko, napakinggan ko rin yung kanyang uh, sagot doon sa mga nagsasabing... Uh, ay uh, itong si kandidato si kasi sabi ayon eh, ayaw niyang dumalo dahil uh, nag-endorso <laughs> na si pastor sabi ni pastor uh, oh, mali yun, oh, mali yun. sabi ni pastor oh given kunwari kung sakali ba in-endorse na niya si Bibi Masara eh ang manunood ba sa SMNA presidential debate ng miyembro lang ng the kingdom of Jesus Christ hindi naman lahat ng tao at magkakaroon pa sila ng uh, platform kaya nga mas, malak, uh, mas malaking oportunidad yun dahil uh, magbuka si Pastor sa lahat ng mga kandidato na makapaglatag ng kanilang mga plano at plataforma. At marami pa ang mga malay mo. Baka siguro pagdating sa debate, eh makikita nila, ang galing pala nito. Ang talino pala nito. Ang tapang pala nito. Eh ang taong bayan na po, ang bahala. At uh, kayo po mga kababayan, ang nakakita nakaki, naka, kung ano po ang nagiging sitwasyon ngayong mga panahon na ito. Iyan ang mahirap do sa ibang kandidato. Ang ay, ay, ayaw nilang tingnan, yung butanteng Pilipino, ang hmm. tinitingnan nila parang personality o company. Alam ba, ayaw hmm. nila sa SMN ay sumahin. niya, home court, Oo. may uh, BBM ang SMN ay, pero dumating. Yes. Sabi niya, darting ako doon. Makikipagdebate ako. O di ba ang gano'n eh? Hmm. Dahil yun daw uh, SMN ay meron kinakampihan, parang hmm. gano'n. Hmm. Eh wala yun eh. Hmm. Ang nanonood ang, ang, ang mahalaga. Una-una, wala na namang kinakampihan pa wala pa namang dine si Chairman Pastor Apollo Siquibolo bilang kandidato nagdasal lang siya para sa kaligtasan ng magbo-motorcade na si Mayor Sara Duterte ng Davao City patungo ng Luzon-Visayas-Mindanao. Oh, pinagdasal lang sasabihin mo, endorse na. Pangalawa, hug na hug yung hug yung isipin yung ganung endorsement. Ipakita niyo kahit na gumaya kayo kay ano, gumaya kayo kay Rodrigo Guzman. Biro totoo, sabi niya. Ha? Kahit na ang piling, piling niya yun eh, pero tayong mm -hmm. tayo magagawa? Piling mm -hmm. ang piling um, na nakilala siya. Oo. Dapat ganyan ang kandidato. Mm -hmm. Hindi kayo sisilip na ayos sa inyo, hindi na kayo darating. Mm -hmm. Eh hindi naman ilang ito mm -hmm. ang butante. Ang butante ay all over the Philippines. Mm -hmm. Ang butante all over the world kasi may OFW. Mm -hmm. ay nako ang bababaw talaga ng mga pinamuhugutan nila, ewan ko sa kanila. <laughs> <laughs> <At na. laughs> Oo, oh, eh, eh, alam mo, partner Mike, kay eh... Kahit nga yung uh, ilan tulad nga dito kay Calyodi uh, uh, de Guzman, uh, isang presidential hmm. candidate at isa sa mga dumalo, eh hmm. nabanggit din yan ng ating honorary chairman na uh, kahapon. Yes, oh, magaling. At, uh, magaling sila lahat. Siya, dahil, uh, siya sa imbitasyon natin uh, dito sa ating uh, SMNF presidential debate. ang uh, Yun nga lamang, oh. eh, at least nalaman na natin ang kanyang uh, standing... Dito sa... Yes. ang taong bayan ang magdidesisyon sa eleksyon. Tama. Ganon. Kaya, ano sabi ni Chairman Pastor Apolo si Kuboy kahapon, napanood ko yung kanyang powerline. Sabi niya, o mm -hmm. may parto dahil nga sa iyo ng clamor, yan ang gusto mm -hmm. ng taong bayan, mm -hmm. iimbitahan ulit lahat. Oo. Ano nga, ulit kayo lahat. Mm -hmm. ako ah, sinong darating, iyon ang ating isasalang sa debate. Tama. Oh. Kung ganun. yung apat lang ang bumalik, o di sige. Okay. Kung yung lahat ng mm -hmm. kandidato ay dumating, o di sige. Mm -hmm. O diba? Yan, yeah, ganong kabait si chairman. Ibig sabihin, kahit ininsulto niyo si chairman hindi naman nakikialam sa inyo, mm -hmm. ganon pa rin, open pa rin siya. Mm -hmm. Welcome pa rin pa kayo mm -hmm. na... Uh, CPP-MPNF, which is napakaganda, oh. dahil alam na natin yung kanilang yes. paninindigan at katayuan oh. dito sa mga issue na tinga mm -hmm. kinakaharap ngayon. Mm -hmm. Oh, yun naman ang ano eh. Yun naman ang importante diyan mm -hmm. Hindi, man, hindi naman yung paninindigan ng kandidato kukontrahin natin. Yes. Karapatan na niya kanyang paniniwala eh. Ang importante, nalaman ng taong bayan kung sino sila. Imbitahan at dumalo sa kanyang inorganisang debate sa susunod na mga ilang araw o buwan. Di ba? mm -hmm. Ayan na Ayan So, ewan ko, may mga tao talagang... ewan ko. <laughs> Marte talaga kakaiba <laughs> <Oo>. sila. <laughs> Mer meron din na ilang uh, mga media partner, Mike, ha? Uh, pasentabi hmm. na sa mga kasamahan natin sa media, yung panahon hmm. ng debate, eh kasi naman hmm. lahat kasi imbitado yan, binigyan ng uh, invitation letter, eh hindi mo naman nakalain na may mga pupunta doon na bigla-biglaan. Ah, Ganon, ganito. Eh. Kasi nga stricto oh. po ang seguridad dyan sa Okada uh, hotel. Makakapasok. Ganon talaga. Yun ang hmm. security, hindi yan control ng uh, SMNI. Yan po ay control ng management ng hmm. hotel. Kasi mm -hmm. kanila yun eh. Mm -hmm. Siyempre, yung, yung SMNI, susunod lang sa kung anong policy sa security nung may-ari ng establishment Ganon po yun. So, mm hindi -hmm. hindi ho hu ho kasalanan ng SMNI kung hindi kayo nakapasok o hindi kayo nagkaroon ng opportunity makarating sa area. Kasi nga po, mayroong protocol. Hotel, kaya nga, best security mm -hmm. ano yan dyan eh. Um, ang yung security o sa integrated, mm -hmm. sa lahat ng integrated resort. Dito sa Pilipinas hmm. napakagaling ng security jaan sa Okada uh, hotel, 'di hmm. uh, Okada Manila. Kaya ma kaya ganoon ka-strict 'yung security. Kasi lahat ng komunikasyon, uh, uh, lahat ng hmm. transaksyon eh talagang dapat na paghahandaan yan lahat. Kaya ganoon. So, marami kasi gusto magpunta roon. Sige, hmm. eh siguro sa susunod baka kayo magkaroon ng pagkakataon. Oh. Mm -hmm. Dahil marami ring media na karating doon, marami ring mm -hmm. na karating doon, mm -hmm. may business group na dumating doon. So oh, gano'n talaga eh. Kung sino'y napagkalooban na makarating doon, makapanood ng live, eh di okay. So yung iba, huwag magtatampo. mag kayo sa susunod. Na baka kayo naman ang na security, ng ng management, ang dapat sundin. Hindi pwedeng iba-violate mo yung kanila yun eh. Mm -hmm. Di ba partner? Oo. At uh, isa pa sa nakakalungkot partner Mike, eh sa halip mm -hmm. na maging masaya ang uh, ilang mm -hmm. uh, ilan, at at the same time, maging, hindi maging yung ingit partner Mike eh, eh... <laughs> Dapat sana, oo, yung uh, inggit ay eh, alisin na at maging masaya sa ginawa ng kandidato. Eh, ang generally, ang naging resulta, eh, napakaganda at naipalabas ng uh, itong mga kandidatong dumalo sa ating uh, debate ang kanilang talito, talino at ang kagalingan nating SMNA presidential debate. Ito'y para naman sa lahat ng ating mga kababayan sa kinabukasan oh, ng ating bansa. Yeah. Yeah. Oh, hindi, nasyak sila eh. Nasyak ang mundo. First time na nilang napanood, na oo. Nasyak ang mundo ng broadcast at print at lahat ng mamayag dahil nga sa napakagandang nangyari. Mm -mm. Hindi nila inaasahan. Ah? Hindi nila inaasahan na higanti ah, ang SMNI mm -mm. sa pagpuprepare ng ganitong klase mga event. yun ang hindi oh. nila alam. Tingnan ninyo, mag improve pa yan. Marami pang debate na gagawin. Tingnan ninyo, bawat, bawat event yan, may improvement yan, maniwala kayo. Mm -hmm. Kaya, yung mga nagli, nagmamaliit at nagyayabang, ah, bahala kayo sa buhay nyo. Mm -hmm. <laughs> eh, alam mo na pag partner Mike, instead na... yung uh, kagandahan ng buong programa mm -hmm. ang makita yes. Eh, ang hinahanapan mm -hmm. sa atin yung mali eh yung mali ang yeah, nakakakita ng na sila eh. yung kanina. mata nila mali always yung makikita mm. nila eh instead mm. itong uh, kabuuan ng uh, mm. gen, uh, itong uh, debate ng mga kanya nila at ang tapang nila sa pagsagot sa so, mga matitinding mm. uh, tanong ng ating mga mm. panelists diyan sa uh, SM matindi ang mat, matindi ang uh, matindi ang kultura tugali ng mga Pilipino as si Pangulong Duterte nga ginawa na ang lahat eh pero uh -oh. kayo ang nagpapakilala, taasan pa rin, mm -hmm. sinisilipan pa rin. Mm -hmm. Ganyan yung maduming politika sa Pilipinas. Oh. Pero ito lang ho yung tandaan nyo. Ang, ang pikon, talo. Mm -hmm. Ang mayayabang at pikon, walang karapatang magpresidente ng bansa. Mm -hmm. Alam mo bakit? Kasi kung pikon ka, wala kang gagawin kung di magdimanda. Mm -hmm. Katulad ng isang kandidato dyan. Oh. Dinimanda yung nagbabayad ng buis, na nagpapasweldo sa kanya. Mm -hmm. Na-dismiss tuloy. Dismiss. Kasi talaga namang, huwag ka na mapunta sa gobyerno kung balat si Buyas. Mm -hmm. Merong ruling ang Supreme Court dyan eh. Mm -hmm. Kung ikaw ay public servant, elected, appointed, career official, mm -hmm. huwag balat si Buyas. Yes. Kasi ikaw ay pinasinusweldohan ng taong bayan. O anong, anong mangyayari sa buhay natin kung yung yung magiging presidente ay balat sibuyas. Lahat tayo ididemanda niya. Mm -hmm. Wala nang gagawin niyang kabuhayan, kabutihan sa bansa kung hindi magdemanda ng kanyang sa tingin niya kalaban dahil balat sibuyas. Oh. Ito namang mayabang na kampo, abay wala rin gagawin ito kundi magyabang. Mm -hmm. Makakain ba natin yung pagyayabang? Mm -hmm. Pag lumalaba yung pandemic, kakainin ba natin yung pagyayabang nila? Mm -hmm. Pag yung West Philippines, eh, makakain ba yung pagyayabang nila? Mm -hmm. Wala eh. Wala. Kayo ang nagpakilala sa sarili nyo. Kayo ang sumira sa sarili nyo. Ako at kami sa media, nagpapaliwanag lang at meron kami pinanguhugutan konforme sa inyong mga ginagawa at asal. Mm -hmm. Ang taong bayan na magde-decide kung sino kayo at kung tutulungan kayo o hindi. Sa inyong sarili, inuang bahala sa inyo sa Mayo Anwede, partner ata uh, isa pa partner Mike bokojaan mm. eh senador pa naman ito itong uh, kandidatong ito eh alam naman manyang <laughs> uh, alam niya ang batas eh nang pa hindi pa nga convicted <laughs> si pastor eh nag aakusa pa, pa at sinisiraan mm. pa eh alam mo naman po uh, ito senador to partner Mike pasintabi na eh, alam mm. niya yung, dapat alam niya yung kung ano ang batas eh, hindi pa nga guilty mm. Eh, Ibilosyan. Eh. Suspect na, oh, Ibilosyan. Ibilosyan, mm. ang, ang, invitation debate, bakit, mm -hmm. mo, bakit mo sasabihin yung kaso? At, ano, uh, ang masado pang, masyadong advance, masadong negatibo yung comment no sa kaso. Anong kinalaman ng kaso? Oh. Eh, lahat naman tao pwedeng kasuhan. Mm -hmm. Lahat ng tao pwedeng akusahan. Mm -hmm.